Mikey Vlogs, idol, pa-shoutout naman dyan. Mikey Vlogs, yes sir. What? Shoutout po sa'yo. One eternity later. Good morning mga boss, mga kabayan. Yan, so today is Tuesday. Pangatlong araw ko pa lang galing bakasyon. So yun, last few days mula nung linggo. Yan, nilinis na namin to. Yan, compressor overhauling. Parts sa itsura niya. Ayan, mayroong crank shop sa loob. Ayan, yung slave ng piston. Ito yung tawag na pang ikpit namin ng dito sa loob para standard yung tight ng mga piston sa loob, para sila ng higpit. Ayan o, proto. Yan, kasama ko sector. Yan, sipag yan. Ito yung mga pyesa babalik na namin. Pero itong piston ring, piston ring babalik natin bago meron tayo doon piston ring. Yung piston rod, piston head saka slave. Meron ako ganito meron ako doon isa. Okay na kaya to? Hindi naman naman rin sa tanto. Yung magaspang. Di ba, wag mo mabasahin. Ay ano natin, magaspang pa mamamut yan pag ginagig pa. Suction pan. Ito nakatago pa yung pag-discharge pan. So pero wala natin saglit. So dito na lang muna. A few moments later. Kasi ito yung iba niyan. Yan, naka disassembly. Yan, ito yung iba. Yan, malinis na yan. I-assemble na lang natin. Ito naman yung loader slave. Yan, diba? So loader slave device. Yan. Andito yung mga pyesa.
discharge valve, 8 suction valve din. Yan. So, yan. Tara, umpisa na natin. Hindi ko na ipapakita kasi medyo matagal-tagal din assembly niya. Yan. Okay. So, ayun guys. Halos gawa na siya. Yan. Ito yung pinaka spring niya. Yan. Yan. Lahat yan, naka hand tight lang lahat yan. Mamaya, gagamitan ko na nito yan. Kasi merong eksaktong ano lang yan, tight. Yan. Gagamit tayo nito. Torque wrench. Yan. Saka itong paglalagay ng spring. Yan. Saka itong mga ano na yan, cover. Ito, merong tinatawag na proper na paglalagay nito. Hindi ko na ipapakita para secret na rin. Yan. Hindi basta nilalagay lang yan dyan. Merong proper ano yan. Yan. Yan o. Ito yung discharge valve. Sige na nga, pakita ko na nga sa inyo paano paglagay ng ring valve discharge. So, ito yon, dalawa siya. Ayan. Ito yung ring valve discharge. Ito yung spring discharge valve. Ayan. Ito yung isa, madali lang naman ito yung ring valve na ito eh. Itong spring discharge, merong tamang procedure para ilagay ito. So, napakita ko sa inyo. Ayan, nakikita yung number na yan. Yan. Pagbaback to back mo silang dalawa. So, yan, makikita nyo. So, yung side na yan, meron tinatawag na yan, may tapyas. Yan, saka dito sa kabila. Meron din yan tapyas. So, ang gagawin natin, ayan ang itsura niya. So, ang proper na paglagay niyan is i-torn mo siya as 12 o'clock or 3 o'clock. So, ayan. I-torn mo siya. Ayan, o. Ayan. So, ayan na. So, ayan. Lahat ng kanto, yung four side, merong mga ano na, may mga tapyas. So, ito na yung pinaka ano niyan. Tama ang paglagay ng spring discharge valve. So, yun lang, ganun nakadali. Yan, ilalapat mo lang siya. Yan. Tapos, lalagay mo na yung ring valve discharge. Yan. Tapos ito. Yan. i-hand-tight ko muna. Yan. Tapos di rin proper gumamit ng glove kasi yung mga cotton nito baka sumiksik dito. Yan, dapat naka ano ka, either naka rubber gloves o kaya wala kang gloves na gagamitin. Then baka sumingit dito, maipit. Yan. Yan, i-hand-tight ko na lang kasi gagamit ako ng T-wrench. Yan o. Saka yung tinatawag na allen key para dito. Yan. Yan, ganyan lang siya. Yan, hand-tight lang yan. Temporary. Tapos check mo lang din kung wala siyang sabit. Yan o. Yan. Okay na siya. I-final tight na lang yan. Gagamitan natin ng torque wrench. Yan. Okay? Okay.
hinigpitan na lahat yan ng ating torque wrench. Yan. Kaya linis-linisin lang yung mga kanina na hawakan ng cotton. Kasi baka sumiksik dito yan eh. Yan. So, ito yung tinatawag na discharge valve. Kasi ito naman yung tinatawag na suction valve. Yan. Meron din siyang spring. Yan. Ganun din yung ang paglalagay nito. Yan. Isa sa discharge, ganun din, maliit lang. Ito, suction valve, ang tawag dito, heat wave spring. So ganun din ang paglalagay niya. Yan. Tapos back to back mo siya. Pagtatapatin mo yung merong ano sa gilid dyan eh. Merong tapyas, maliit lang. Yan. Pati dito meron din yan. So ang gagawin mo dyan, gagawin mo siyang tataputin mo siya sa 3 o'clock or 12 o'clock. Ayan o, gaganunin mo lang siya. Ayan. Tapos ito na yung pinaka final dyan. Ayan, ito siya nakalagay sa discharge valve. Ganyan lang yan, ganyan lang forma niya. Tapos ito ganyan. Tapos ito yung tinatawag na ring valve para sa suction wave. Yan ang tawag sa kanya, ring valve suction wave. Yan. Yan, ganyan lang. Yan. Okay na to. Ito na yung pinaka-assembly nya. Tapos dito nakalagay yung nakatutok yung tinatawag na piston head. Yan. Yung paglagay nya na ganito. Yan. Mahawak niya ganyan. Ipipress mo siya. Yan. Tapos lagyan mo na ng tornilyo. Yan. Yan, ganyan lang yan. Yan. Ito na yung pinaka assembly nya. Yan. I-check namin lahat yan, walang crack. Tapos yung mga iba na may konting damage, pinalitan na. Kaya lahat yan puro bago. Yan, ganyan lang. Salpak, tornilyo. Yan. Tayo ko lang yung kasama ko kasi dumating yung mga grupo ng yard. Mayroong titignan doon sa kabila. So hanggang dito na maula. Pag na to, hanggang dito na lang muna. Ayan. Ito na yung discharge valve. Dinasana natin ng oil dyan para mamaya hindi na tayo maglalagay. Kunti lang naman dapat tayo lagay dyan. So ayan, i-assemble ko na yung piston ring saka yung connecting rod nya. Assemble ko na, tapos ilalagay ko sa slip para mamaya pag dumating na yung kasama ko, salpak na lang ng salpak dun sa compressor. So ayun, dito na naman na uli. Yan, so yun guys, ito na yung sabi ko, yan yung mga piston rod, yan piston, piston head, tapos ito yung tagway slave. Dito nakalagay yung piston. Yan, dyan siya naglalaro. Ganyan siya, dyan naglalaro yan. Yan, ganyan. Dyan naglalaro yan. Walo. Tapos lalagyan natin ng piston ring. Yan. Assemble na natin. Kasi tagal pa ng kasama ko. Siguro mamaya na siguro darating ng after lunch yun. So gagawin ko, assemble ko na lang ito mag-isa para mamaya
overhauling niya, saka yung supervisor namin, saka yung team leader. Pagpunta nila dito, yan, dire-diretso salpak na lang dun sa compressor. Yung compressor, naka-ready na yan, malinis na yan. Pagkatapos i-assemble ito, dire-diretso na yan. Yan yung mga suction valve, yan, nilinis ko na rin yan, saka yung nakatago na rin yung discharge valve, nilagyan ko na rin ang langis yung mga yan. Mamaya, pagdating nila, yan, sabay-sabay na namin na ikakabit yan. So sa ngayon, samplein ko muna to, yan mga yan, para at least hindi masayang yung oras. Yan, pakita ko na lang sa inyo maya-maya, para at least makita nyo kung paano yung ano yung tsura nya pag na-assemble na. A few moments later. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go.
till my shadow turns to sun